morning guys. So ngayon 20 days na mula nang nag-declare ang ating Pangulo ng Enhanced Community Quarantine. So ngayon makikita nyo, nasa labas ako. Meron na akong kailangan puntahan sa trabaho. Meron na akong kailangan pirmahan kasi Friday ngayon. Ang date natin ngayon is April 3, 2020. Oras ngayon is 8:28 na. So, kailangan ko lang pumunta sa gitna ng trabaho. Ayaw ko man din lumabas, day off ko ngayon. Pero kailangan ko talagang pumunta kasi may kailangan akong pirmahan. So ngayon, ang iba-vlog ko na lang, ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura sa labas ngayong mga quarantine na to. Kasi yung iba sa atin, hindi naman nakakalabas. So para may mapanood na lang din kayo. Ayan, papakita ko lang din sa inyo, meron na bubuong traffic dito sa pupunta na San Fernando. Baka siguro merong bagong checkpoint dito. Tignan nyo. Siguro itong traffic na to, mga 5 minutes na ako nakastock dito mula dun sa intersection. Sana makalusot na. Tara. Okay guys, katatapos ko lang pumunta ng trabaho. So ngayon nandito na ako sa kotse ulit na wala na yung traffic. Ang layo din na nilakad ko mula dito hanggang doon pa sa trabaho ko doon. So ngayon babalik na tayo sa bahay, uuwi na tayo. Oras natin ngayon is 9:18 na. So ayun na. So ang plano ko ngayon, dadaan tayo ng Del Rosario para makita nyo rin yung madadaanan natin ngayong home quarantine na to. So tara! Okay guys, dumaan lang ako dito sa St. Bernadette Heights dito sa MacArthur. May tapat lang ng Pepsi. Bumili lang ako ng pitchi-pitchi, merienda namin para mamayang hapon. So para ako total nasa labas na ako, bumili na rin ako ng merienda para mamaya hindi ko na kailangan lumabas. So sa mga bago po dyan, please subscribe, i-like nyo itong video na ito kung magustuhan nyo. At message ko lang po, kung talagang hindi naman kailangan lumabas, sana wag na kayong lumabas para matapos na itong quarantine natin. Kung lalo pang dadami yung mga maapektuhan ng COVID na to, malamang hahaba pa po yung enhanced quarantine natin. So salamat at hanggang sa susunod na vlog na lang. Thank you.